gala kami. Kasama ko yung anak ko. Ayun, kakain kami sa Subway. Tapos sa'yo mo. Muntik nang di makapasok guys. Bawal ang minor. Ito muna muna. Kain muna tayo. Tasyo. Sarap ganun. Dito lang yan yung gawa eh. Dito lang yan sa Laburi. Kaya lang yung nila. Sarap. Yung plato siya. Plato siya plato. Ano may naman? May kulang pa ba? May piskili pa. Pero yung plato. Yan ay selfie nila sa This is Tobias Fournier. Alright, ticket. Allah verá, what's up? dito base Tawag. Ingon, hindi sa ulo ibutan. Ibutan sa lawas para sa diskuhan. Alawas Ito may mga Ha? naubos na mo. Yung? Yung mata na
Di ba pinahatag mo ni Roy? First time magawa. Pili ka na dyan. Kaya pag-vlog talaga na ako. Pag-upload naman ako bibili. Oh, yan. Warang mo yan. Hindi makita sa ano ko. Maraming salamat sa sponsor. Ay, pang YouTube.
Pili. The best music mix. Hawakan. Happy New Year. Salamat sa nag-sponsor sa amin. Dahil sa'yo, nakakain kami dito ng saborito. May pang YouTube na naman ako. Pang-upload ko sa YouTube. Salamat. Happy New Year. Iloilo Beats Club. Wala pa sa graduate na kuwan? Sa simbahan talaga? Wala, boy mo. Natag na. Natag na balay? Pinatid sa bahay? Wala. Tambay lang pa kasi hindi mo isip ito. Paano ito? Ang ako sa ako. Ang ako sa ako. Ang balata. Okay? Nasa mo siya? Pagkip ko. Awa mo, gatod na nara siya dito. Na-pero na. Nagmigawas ko na. Kaya pala. Saan lang ako? Takes niya, di man maong yawan kita na. Yawan mo na dali. Ako galing. Yawan.
Malapot. Ini sa kaon na kayo. Masulipan ra ba ka? Talaga yung masulipan. Welcome to my channel. Salamat sa sponsor. Salamat sa sponsor. Kasi yan. Simula lockdown, ngayon lang pa yan siya nakalabas. Muntik pang di makapasok. Pero bawal ang minor eh. Kaya sabi ko 18, 13 pa to. Sisinumaling na lang para makapasok. Thank you guys. See you the next vlog guys. Sige na guys. Sabay na. Lamig. Lamig. Hi guys. Pauwi na kami. Lakas-lakas naman guys.